ang kwento ni Tombi. Ang kwentong ito ay mula sa isa nating kabayan. Naitago na lang natin sa pangalang isko. Walang eksaktong taon. San Benito, Surigao del Norte. Nang maglipa na ang mga aswang sa liblib na nayon ng San Benito, walang araw na lumipas na hindi nangangamba ang taong bayan. Gabi-gabing may banta ng panganib na kinaumagahay kakalap ang balitang may nabiktima na naman. Subalit sa kabila ng lahat, may isang taong pilit tinutugunan ang responsibilidad bilang tagapangalaga ng isang medalyon ito si Isko. Hawak niya ang medalyon ng San Benito. Medalyon ang pangalan ay hango sa kanilang nayon. Ilang henerasyon na rin ang nailigtas nito na mula pa sa kanyang kaninuninuan. At ngayon muli niyang susubukan ang gamit na taglay nitong kapangyarihan. Time team na nagdasal si Isko sa harapan ng altar habang mariing nakahawak sa medalyon. Magmula noong isang linggong ginagawa niya ito, isang pamamaraan upang madagdagan ang proteksyon lalo na at may kakaharaping malaking hamon. Pagkatapos magdasal, inayos na niya ang sarili. Hindi rin kinalimutan ng binata na dalhin ang paboritong itak na marami ng napugot matapos maisuot ang sumrero. Nagsimula na siyang lumakad paalis ng tahanan. Sa paglalakad ni Isko, lihim namang sumusunod sa kanya si Manolo, ang matalik niyang kaibigan. Ilang beses na itong nakiusap na sumama sa tuwing may aswang siyang pupok sa in hindi niya pinahihintulutan sa kadahilan ng ayaw niyang may masamang mangyari dito subalit si manolo dahil ito ay pasaway umahanap siya ng paraan para makasama Dumiretsyo si isko sa sitio tres kung saan nakaturo ang puwersa ng medalyon pagkarating niya doon naabutan ng binata ang isang aswang na palihim na gumagapang sa silong ng tahanan ni aling dolores Sakitin ang asawa nitong si Mangselo. Ito ang punteriya ng aswang. Dahan-dahan pa nitong inilalapit ang pagmumuka sa siwang sa pagitan ng kawayang sahig. At mukhang isasagawa na ang binabalak. Kaya walang pagdadalawang isip na humakbang na si Isko. Sa isang iglap lamang ay nakaladkad niya palabas ng silong ang aswang. Nataga niya pa ang dibdib nito gamit ang itaka. Nanlilisik ang mga matang napatingin nito sa kanya at walang salisalitang sumugod. Kagad niya itong pinaulanan ng kalmot. Subalit likas din ang pagiging maliksi ni Isko at nailagan ang bawat atake. Ilang aswang na rin ang dumaan at nakalaban niya kaya tila nababasa na niya ang galawan ng mga ito nang walang napala ang aswang, nani kahit isang kalmot ay hindi tumama kay Isko. Tumigil na ito at nagpakawala ng malalakas na hiyaw. Mas lalo pang humaba ang mga kuko nito at naghandang muli sa pagsugod. Naging alerto naman si Isko at mas lalong hinigpitan ang pagkakahawak sa itak. Nang tumalon ang aswang para umatake sa kanya. Walang takot ni itong sinalubong at ginawara ng hiwa sa sikmura. Sa talas ng itak at lalim ng pagkakabaon sa bahaging tiyan, nagsitalsikan ang dugo at bahagyang lumaylay ang bituka. Hindi na rin nakatayo matapos bumagsak sa lupa. Hindi makapaniwala ang aswang sa sinapit. Nangat pa nang nilalang ang tingin kay Isko. Masamang tumitig ang nanilisik na mga mata subalit wala na rin nagawa matapos sakupin ng dilim ang paningin. Hanggang sa tuluyan na itong nawala ng buhay. Nilapitan ito ni Isko at nang masiguradong wala nang hininga. Ibinalik na niya sa pagkakasokbit sa tagiliran ang itakal. Kinamusta ang lagay ni selo at aling Dolores? Kaya pala ang bigat ng pakiramdam ko. Tayihirapan akong huminga kanina pa eh. Yun pala, may aswang na gumaaligid. Wika ni selo Buti naman at nakita mo ang aswang na yon, Isko. Maraming salamat talaga. Dahil hindi mo lang napatay ang halimaw na yon. Nahilitas mo pa kaming mag-asawa. Dagdag ni Aling Dolores. Pagpalaing kapanawa ng may kapal, iho. Buling wika ni Mang Selo. Hindi na tumugon si Isko. Gumiti lang ito at pagkatapos ay nagpaalam na sa dalawang matandaan. Pagkababa niya sa kubo, bahagya pa itong nagulat sa bigla ang pagsulpot ng kaibigang si Manolo. Nasaan yung aswang? Napatay mo na ba? Andito pa yata eh. Bakit mo kasi hindi mo ko inintay? Dalawa sana tayo makikipagbakbakan eh. Wika ni Manolo. Isang kaltok naman ang binigay ni Isko sa kaibigan dahil sa pagsunod nito sa kanya. Ilang ulit ko bang sasabihin sa'yo, huwag mo kung susundan. Delikado ang mga lakad ko eh. Wika ni Isko. Alam ko pero syempre, sabi nga sa kasabihan ng mga dayong Amerikano, two is better than one. Tugon ni Manolo. Isang kaltok pa sana ang gagawin ni Isko sa kaibigan. Pero hindi na niya natuloy. Matapos masipat sa unahan ng isa pang aswang. Nagmamadali itong umalis matapos makita. Walang salisalita niya itong sinundan. Ni hindi na ito nagpaalam kay Manolo at basta na lamang iniwanan. Naguluhan naman ang kaibigan at nagtatakang sumunod sa kanya. Hanggang sa umabot sila sa pilapil at walang ibang makikita roon. Kung hindi mga palay at silang nakatayo. Sinuyod ng paningin ni Isko ang buong paligid at nakiramdam. Hinahanap ang bakas at amoy ng aswang. Subalit bigo siyang mahanap ito. Ano ba? Biglo bigla ka nalang tumatakbo eh. Napagod tuloy ako sa iyo kakahabol. Wika ni Manolo Tubahimi ka Manolo. Tugonis ko. Nang may biglang napansin sa lupang kinatatayuan, may bakas na tila may kung anong dumaan sa ilalim ng lupa. Ilang sandali pa niya itong tinitigan at nang matukoy kung ano yon. Malakas niyang tinulak si Manolo sa hablot ng itaka. Kagad kumilos ang kamay ni Isko para tagain ang aswang nakakalabas lang galing sa ilalim. Isa pala itong aspo. Uri ng aswang na may hahalin tulad sa isang lobo na may kakayahang gumalaw sa ilalim ng lupa sa unang pagtaga. Hindi niya ito tinamaan. Nagmamadali na rin siyang tumalon bago pa madagit pa ilalim. Hanggang sa dumapo sa kanyang balikat ang kuko ng halimaw. Pero bilang tagapangalaga ng medalyon na nagtataglay ng kabale. Hindi man lamang ito nasugatan. Nang makabawi si Isko, itinodo na niya ang paglaban. Ibinalandra ang medalyon na nakasabit sa leeg at sa kahinamon ng aswang. Hindi naman siya nito inatrasan kahit pamanhalata na ang panginginig matapos makita ang medalyon. Sumugod si Isko at walang humpay na sinalubong ang bawat pag-atake ng aswang. At sa pagkakataong yun, duguan na ang nilalang makalipas ang ilang minuto. Pareho nang hinihingal si Isko at ang aswang. Pero makikitaan ng pinsala ang nilalang. Duguan na ang magkabila ang braso, kanang hita, dibdib at likuran. Nakaluhod na rin ang kanang binti at hindi na makakilos na maayos. Ugutan mo na ng ulo, Isko. Tapusin mo na ang isang yon. Wika ni Manolo. Ngunit hindi na pinansin ni Isko ang kaibigan. Nakatitig lamang ito sa nila lang. Masamang nakatitig sa kanyang aswang. Pero hindi naman ito makakilos. Ano nang nangyari sa iyo? Kinahain na ba ng lakas na medalyon ng lakas mo at hindi ka na makatayo? Pangasar ng binata. Mas lalong nagalit ang aswang sa sinabi at sinubukang gumalaw. Pero tila may puwersang pumipigil kaya na lamang itong nakaluhod. Hindi naman sana ito mangyayari kung nanahimik lang kayo eh. Yung aswang ba sa bahay ni Mang Selo? Kasama mo rin ba yon? Tanong ni Isko, isang malalim at masamang titig ang tanging sagot ng aswang. Nais na nitong lunukin ng buo si Isko, pero tila tinutunaw na ng medalyon ang lakas ng aswang. Nang magsawa na si Isko sa pagmumuka ng nilalang, walang pagdadalawang isip na ginilitan niya ito ng leeg. Sa hukay na ginawa nito sa lupa, yun na rin ang naging libing. Tinambak na lamang nila Manolo ang mga tuyong dahon ng saging at saka iniwang dahan-dahang kinain ng apoy. Lumipas ang gabinyo na dalawang aswang ang nailigpit ni Isko. Kinabukasan bandang alas dose ng tanghali. Nabulabog ang pananghalian ni Isko sa bigla ang pagdating ni Manolo. Katulad ng inaasahan, may dala itong usapin. Paring Isko, kailangan mong malaman to. Nagkagulo sa sityo natin dahil may grupo ng mga lalaking bigla na lang sumulpot. Nagasik ng gulo at marami sa kasityo natin ang nasugatan. Wika ni Manolo dahil sa narinig. Otomatikong napatayo si Isko at nagmamadaling lumubas ng tahanan. Itinuro ni Manolo kung saan banda ang sitio ng may kaguluhan. Balapit ito sa mismong kapilya. Naabutan nila ang mga kasityong may mga pasa sa muka. Silo, yung mga hinayupak na yan ang nagsimula ng gulo? Kung makaasta, akala mo taga rito eh. Ka ni Manolo. Sinuri ng mabuti ni Isko ang mga kalalakihang tinuro ng kaibigan. Bukod sa maayos ang pananamit, sasakyan, tindig at mukhang mayayaman. Tila may iba silang pakay. Humakbang palapit sa kinatatayuan ni Isko ang isa sa mga lalaki. Ito ang umaastang leader ng grupo. Walang respetong humarap at bumuga ng usok mula sa hinihit-hit na sigarilyo. Ikaw ba si Isko? Wika ng lalaki. Sa halip na si Isko ang sumagot. Si Manolo na ang tumugon para sa kaibigan. Oo, siya si Isko. Kaya lagot kayo ngayon. Tugon ni Manolo. Napatawa ng malakas ang lalaki. Ganon din ang iba pa niyang mga kasamahan. Pero bigla na lang sumeryoso ang mukha nito kalaunan. Inanap ka namin dito sa lugar nyo. Pero masyadong bastos ang bibig ng mga tao rito eh. Kaya pinatikim ko lang ng kaunting lupit. Uwi ka ng lalaki. Bakit? Sino ka ba tanong pa kay mo sa akin? Tanong ni Isko. Tawagin mo na lang ako sa pangalang Baldo. Wala naman akong ibang pakay sa'yo kundi ang medalyon mo eh. Tugo ng lalaki. Itinuro pa nito ng bahagya ang dibdib ni Isko natila tila alam nito kung nasaan ang medalyon. Itinago naman ng maayos ni Isko ang kuinintas na medalyon. Anin mo ba? Wala naman. Gusto ko lang basagin. Tugo ni Baldo. Napakunot ang noo ni Isko sa sinabi ng lalaki. Muli itong tinignan ni Isko, pati na rin ang iba pang mga kasamahan, nang maramdaman ang pag-init ng medalyon. Hinugot niya ang itak at walang pagdadalawang isip na tinutok kay Baldo. Napatras naman ito ng bahagya habang nakangisi. Umalis na kayo rito. Bago ko papugutin ang mga ulo nyo. Banta ni Isko. Ngunit napahagalpak lamang ng tawa si Baldo. Inayos ang suot na salamin sa kalumapit ng kaunti kay Isko. Ilang layay na namin ang winakasan ng pestang medalyo na yan eh sa inaasta mo. Malinaw na wala kang balak ibigay sa amin yan. Kaya sige, hintayin mo lang ang hinanda naming kalupitan at titiyakin kung walang matitirang tao rito sa San Benito. Tugon ni Baldo. Mas lalong naasar si Isko sa paraan ng pagbulong ni Baldo. Nakangiti din ito ng nakakaloko at hindi nagtagal. Nagsialisan na ang mga ito matapos makapag-iwan ng banta. E Isko, ano bang sinabi sa iyo ng hinayupak na yun? Ang kapal ng pagbumuka niya. Tanong ni Manolo, ngunit sa halip na sumagot. Nagmamadaling umuwi ng tahanan si Isko. Napaisip sa mensaheng pagbabanta ni Baldo. Habang nag-iisip, mariin ang paghahawak niya sa medalyon. At sa kalagitnaan ito ay sumulpot naman si Manolo. Isko, mukhang alam ko na kung saan lahi galing yun si Baldo Tasali siya ng angkan ng mga aswang. Yung mga aswang na nagasik sa atin lagim sampung taon na ang nakakalipas. Nararamdaman ko, binabalikan na naman tayo ng angkan nila eh. Wika ni Manolo. Nagpantig ang tenga ni Isko sa narinig. Mas lalong napahigpit ang hawak sa medalyon. Kung ganun kailangan ko na silang unahan. Wika ni Isko. Kung ganun ano? Uy Isko, isali mo naman ako sa plano mo. Tugo ni Manolo. Alam mo ba kung sa na sila namamalagi ngayon? Tanong ni Isko. Sunorinig so ko sa usap-usapan. Nasa bundok sila ngayon ni eh. Doon sa boundary ng bayan natin at ng anak ng... Isko, isali mo naman ako sa plano mo. Ngunit hindi na pinakinggan ni Isko ang kaibigan. Naghanda na ito para sa binabalak. Inilagay niya sa altar ang medalyon at sa kalumhod para magdasal. Hindi na rin ang ulit si Manolo nang makitang nagdadasal na ang kaibigan. Tumayo na lamang siya sa likod nito at naghintay kung kailan matatapos. Matapos ang mahabang pagdarasal. Hinawakan ni Isko ang medalyon at saka inusal ang makapangyarihang dasal. Nang imulat ni Isko ang mga mata. Buo na ang pasya ni Isko na unahan ang grupo ni Baldo. Pagsapit ng dilim hindi na mapigil ang nagaalab na kalooban ni Isko. Pasado alas otso ng marating ni Isko ang boundary ng San Benito. Tahimik niyang pinagmasdan ang nag-iisang tahanan sa likod ng bundok. Maingay ang paligid at mukhang may kasiyahang nagaganap. Maraming besa sa bakuran at naroon ang mga tauhan ni Baldo masayang nagiinuman. Nagkakantahan pa ang iilan. Ilang sandali pa. Unti-unti na silang nagsipasok at nang kaunti na lamang ang natira. Doon na kumilos si Isko. Una niyang tinrabaho ang dalawang lalaking nakatalikod. Nagiihaw ang mga ito ng karne hindi nang kung anong hayop kundi parte ng tao. Paglapit niya, kagad niyang tinakpan ang bibig ng isa gamit ang medalyon at binao naman ang itak sa lalamunan ng isa pa. Parehong hindi nakagalaw ang dalawa at basta na lamang bumagsak sa mabatong kinatatayuan. Pagkatapos, isinunod na rin ang tatlong lalaking hilong-hilo dahil sa pagkalasing katulad ng dalawang nauna. Mabilis niya rin itong napabagsak. Dahan-dahang pumuslit papasok ng tahanan si Isko. Sa pinto pa lamang ay naririnig na niya ang asaran ng mga tauhan ni Baldo. Kailang kaya tayo papayagan ni Boss Baldo lumusob sa San Benito? Naroon kasi ang gusto kong labain eh wika ng isa sa mga tauhan. Yung dalaga na sobrang ganda at kinis, akin yun na. Wika ng isa pa sa mga tauhan. Akin yon. Ako ang unang nakakita sa babaeng yung kaya sa akin siya. Muling wika ng lalaki. Aba, sa dirami-rami ng magagandang dilag sa San Benito. E isang babae ang pinag-aagawan niya. Marami pa naman dyan. Basta yung anak ng kapitan ng akin ha. Sabat ng isa pa. Maganda rin yun, pero mukhang hindi ka naman papatulan. Naririndi na si Isko sa boses ng tatlo. Kaya naman pinutol na niya ang usapan nila. Mga gunggong, bago niyo pag-agawan ng kababayan ko, talunin niyo muna ako. Bungad ni Isko. Napatayo ang tatlong lalaki at nagtatakang napatingin sa binata. Pero bago pa man may makapagsalita sa kanila, Tumalsik na ang kani-kani nilang dugo sa iba't ibang bahagi ng salang kinalalagyan. Yung isa ay bumagsak sa babasaging mesa na kagad nawasak. Ang ingay noon ang nakaagaw ng pansin ng nagpapahingang si Baldo na nasa ikalawang palapag ng tahanan. Naging alerto din ang iba pa niyang tauhan. Nang makumpirmang may nakapasok sa kanilang baluarte isa-isa isang sumugod ang mga aswang kay Isko. Pero walang binatbat sa kakayahan ng medalyon at sa karunungan ng pinata sa pakikipaglaban. Kahit nasaan yung aswang pa ang mga ito. Walong aswang ang napatumba ni Isko sa loob ng tahanan ni Baldo. Papanhig pa sana si Isko sa itaas para harapin ang huli kaso may isa pang humarang kumpara sa lakini isko mas malaki ang pangangatawan ng nasabing lalaki maskulado at masyadong matipuno ang pangangatawan hindi na rin maipinta ang pagmumukha sa kalabisang pagkunot ng noo at pagtatagisan ng mga bagang mukhang handa na itong dumurog sa kahit sinong haharang sa daan kina-tawag nila akong bito at lahat ng humaharang sa daan ko. Naturog ko pati ang buto. Kung ayaw mong maging isa sa mga yun, bibilang ako ng tatlo at tumalis ka na sa lugar na to. Wika ng lalaki na nagpakilalang bido. Umahakbang papalapit si bido habang nagsasalita. Dahan-dahan namang umaatras si Isko upang hindi ito makalapit. Nang nasa pinakagitna na sila ng sala. Saka palamang parehong huminto ang dalawa. Pagbibilang na ko ang hang. At kapag hindi ka pa umalis, ikaw ang gagawin kong agahan bukas." Isa. Dalawa tatlo. Uy, higanting gunggong. Kahit isang daan pa ang bilangin mo, hindi mo matatakot si Isko. Kaya kung ako sayo, ikaw na lang ang umatras. Sabat ni Manolo. Napabuntong hininga na lamang si Isko matapos sumingit ang kaibigan. Sinabihan na niya itong wag sumunod pero sumuway na naman. Dito lang naman ako paring Isko. Eh. Tapusin mo na ang isang 'yon. Wika ni Manolo. Napailing na lamang si Isko at sa kabinaling na ang buong pansin kay Bidoa. Matapos ang isang minutong pagtititigan, sinimulan na ng dalawa ang laban. Nag-anyong mantahungal si Bidoa uri ng aswang na may ihahalin tulad sa isang toro ang pagmumuka. May dalawang mahabang pangil na nagsilabasan sa bibig. Katawang natatakpa na makapal na balahibo. May buntot. May mahabang mga kuko. Nanlilisik ang mga mata at higit sa lahat. Yung amoy ay nakakapagpabaliktad ng sikmura. Tumiyaw ito at saka walang pasabing sinugod si Isko. Naging alerta naman ang binata at siniguradong hindi lalampalampa. Sinalubong niya ang atake ng aswang. Kahit tumatama sa katawan ang malalakas nitong kamao at malapatalim na kuko. Wala pa rin pinsalang na idudulot ang aswang. Ni kahit kaunting galos ay hindi ito tinatablan. Umiilag pa si Isko at kapag nakatsyempo ay tataga ito. Sinisiguro pa niyang sa mukha matatamaan si Bido para matapos na ang laban. At hindi nagtagal. Bumulusok na lamang ito matapos tumama ang kamay sa mismong medalyon. Natila may puwersang nagmumula roon na tumulak sa kanya ng malakas. Nasira pa ang kabilang dingding ng sala at gumulong-gulong sa labas ang aswang. Agad itong nilapitan ni Isko at para masiguradong hindi natatayong muli. Paulit-ulit niyang sinaksak ang hawak na itak sa bahaging puso ng nilalang. Napahilamos pa ang binata matapos magtalsikan ang dugo nito sa kanya. Isko, tama na muna yan. May isa pa oh. Wika ni Manolo. Napalingon si Isko sa kaibigan. At katulad ng sinabi nito, nakatitig sa kanya ng masama si Baldo. Sa isang iglap lang, nag-anyong aswang ito at walang pagdadalawang isip na sinugod ang binata. Hindi naman inatrasan ni Isko at sinukat ang kakayahan ng pinuno. Kung saan sa ang direksyon ng pagkalmot ng nilalang. Umiilag lamang si Isko. Yan ang naging takbo ng pagtutuos ng dalawa. Nang tumagal pa ang sampung minuto at walang natumba sa kanila, Muling nagdasal ng palihim si Isko sa baywasiwas ng medalyon kapag napapalapit kay Baldo. Habang nagpapalitan sila ng lakas, hindi makapaniwala si Baldo sa bigla ang takbo ng pangyayari. Kung kanina ay ramdam na ramdam na niya ang umaapaw na lakas. Ngayon naman ay damang daman niya ang unti-unting pagkawala nito hanggang sa nanlumo ang sariling mga paa at napaluhod na lamang sa lupa. kung hinayaan mo nilang sana ang sangkatauhan, hindi na sana tayo aabot sa ganito eh. Wika ni Isko. Kung sa tingin mo nakakalamang ka na sa akin, nagkakamali ka. Pasalamat ka lang dahil sa medalyon na nagpoprotekta sa'yo. Tugon ni Baldo. Mas lalong diniin ni Isko ang talim ng itak sa leeg ni Baldo. Nasaan yung tao na ito at kahit marami ng sugat sa katawan? At nangihina ay nakangisi pa din ito. Naaasar si Isko at mas lalo pang idiniin ang itak sa leeg ni Baldo. Pumapatak na rin ang dugo at halos bumauna ang kalahati ng itak sa halip na mapahiyaw sa sakit na dulot nun. Umahagalpak lamang si Baldo. Tapusin mo na yan pare. Tapusin mo na para wala nang nanggugula pa sa ating mga tao. Wika ka ni Manolo. Pilit pinipigilan ni Isko ang sarili dahil hinihintay pa ang kung anong magiging reaksyon ni Baldo. Ngunit dahil dahan-dahan na itong ninanakawan ng lakas na medalyon. Napagpasyahan na lamang ng pinata na tuluyan na itong tapusin. Ilang saglit pa ang lumipas at tumagos na sa lieg ang patalim. Kamuntikan pang mapugutan ng ulo. Napabuntong hininga na lamang si Isko nang bumagsak sa lupa ang katawan ni Baldo kahit wala nang ni isa sa mga aswang ang buhay. Umaalingaso pa rin ang masangsang nitong amoy. Kahit sa ang banda tumingin ay may aswang na nakahandusay. Wala nang malay at puro ng lalamig ng mga bangkay. Bago nagpa siya sa susunod na gagawin sa mga bangkay, Nagpahinga muna si Isko kasama ni Manolo na hindi matigil sa pag-iingay matapos makapagpahinga. Isa-isang pinasok ng binata sa tahanan ang mga katawan at tinambak sa pinakaibaba. Pagkatapos nun ay sinunog at umalis din kagad. Pagkarating sa tahanan, Kagad nilinis ni Isko ang medalyon na may bahid ng dugo ng aswang. Maingat ang naging bawat pagpunas at marahang binalik sa pagkakalagay sa altar. Pagkatapos nun, napabuntong hininga na lamang at napangiti habang nakatingin sa medalyon. Bahagya pang napayoko ang binata bilang pagbigay galang at saka naghanda na para matulog. Kinabukasan, kumalat ang balita tungkol sa pagpatay ng ang Baldo. May iilang magkakuhoy kasing nagawi sa bundok at nang maamoy ang masangsang na baho. Napagkainteresin nilang pasukin ang tahanan at doon nila natagpuan ang mga sunog na bangkay. Labis na tuwa naman ang makikita sa mukha ng mga tao. Dahil sa wakas, nabawasan na ang kanilang pangamba sa araw-araw. Alam niyo ba mga kabayan, walang ibang tumapos sa mga yung kundisi. Ngunit bago pa man masabi ni Manolo ang pangalan ni Isko, kagad niya itong hinila at mariing tinakpa ng bibig. Kinaladkad niya ito hanggang sa makarating sa tahanan. Bakit mo naman ako pinigilan, Isko? So sabihin ko pa sana sa lahat na ikaw ang tumapos sa mga yun eh. Tanong ni Manolo. Hindi na kailangan Manolo. Usa ang pagtulong ko para sa ikatatahimik at para sa kaligtasan nating lahat. Kaya hindi na kailangan ipangalanda ka ng nagawa ko. Tugon ni Isko. Kaya bilib ako sa iyo eh. Isa ko talagang mabuting tao. Wika ni Manolo. Sinabayan na lamang ni Isko ang pagngiti at mahihinang tawa ni Manolo. Kahit siya man ay nakahinga rin sa pagkabura ng panganib sa kamay ng aswang. Hinayaan na lamang niya ang kaibigan na pumunta sa kusina at maghalungkat ng pagkain. Dumiretso na rin ito sa altar at muling nagdasal sa harap ng puong santo ang San Benito. Kung sakali pong may susunod pa akong laban kontra sa mga aswang, huwag niyo po sana akong pababayaan. At mas lalo niyo pong pagtibayin ang taglay na kapangyarihan ng medalyon ng San Benito upang mas magabayan pa ako at mapuksa ang nagnanais sumiras sa katauhan. Amen. Hanggang sa lumipas pa ang ilang araw, Buwan at taon, patuloy pa rin sa pagtugis ng aswang si Isko, gamit ang kanyang medalyon ng San Benito. Ang kwentong ito ay mula sa isa nating kabayan, na itago na lang natin sa pangalang domeg taong 1987. Robinsya ng Albay. Nang mga panahong ito, kasalukuyang naninirahan ang maglolong si Mang Pino at ang apo nitong si Domeng sa barangay Malapay. Maliit lamang ang barangay na ito. Kaya naman magkakakilala ang lahat ng nakatira maginhawa ang pamumuhay nila Domek. Nagtatrabaho ang ina sa ibang bansa. At regular din kung magpadala ng pera. At dahil dito, lumaki si Doming na hambog. Siga ng barangay. Kung ituring ito ng nakararami. Hindi din ito nakikinig sa lahat ng pangaral ng lolo. Meron silang kapitbahay na nagngangalang Pedring. Matagal na itong nakatira sa lugar at medyo may katandaan na. Bagamat kapitbahay nila ito, madalang nilang nakakausap o makita ang matanda. Lumalabas lamang ito kapag namamalengke. Alas 5 ng hapon. Nakainom si Doming. Abang naglalakad, bigla na lang niyang naisipan na puntahan si Tandang Pedring. Taw po, po, Mang Pedring, lumabas ka dyan at magsuntukan tayo. Wika ni Doming. Ngunit walang sumasagot sa kanya. Kaya naman bigla na lamang niyang tinadyakan ang pinto ng bakod. Madali lamang niya itong nabuksan dahil may kalumaan at gawa lamang sa pera-perasong kawayan na pinako. Talagang napakahambog at siga nitong si Doming. Wala siyang pakialam kung meron man siyang maperwisyo basta't magawa niya kung ano ang tumatakbo sa isipan. Nang makapasok sa bakuran, ang una niyang napansin ay ang napakalaking kawa na nakalagay sa may kaliwang parte ng tahanan. Dumiretso na si Doming sa loob ng bahay. Payak lang naman ang tahanan ni Tandang Pedring. Gawa ito sa kawayan at may bubong na anao. Sa loob naman ito ay wala naman masyadong kagamitan. Halos lamesa at upuan nga lang ang nakita ni Dome. Dahil wala naman siyang napag-interesan sa loob, bigla niyang binalikan ang kawa. May kung anong biglang pumasok sa isipan ng binata. Kinuha niya ito at inuwi sa tahanan. Wag gauwing paggauwi niya sa kanila kagad itong napansin ng lolo. Ay Diyos ko por santong bata ka. San mo nakuha ang kawang yan? Ibalik mo yan. Ibalik mo yan. Pag-aari yan ang aswang eh. Wika ni Mang Pino. Anong aswang lo? Kapanahunan niyo pa yun eh. Ang ganda nga nitong kawa oh. Gagamitin natin to sa pista. Tugo ni Doming. Labis na nag-aalala si Mang Pino sa inuwi ng apo. Tandang-tanda niya na aswang lang ang gumagamit ng ganong klasing kawa. Dating albularyo ang yumaong ama. Kaya naman alam at nakikita niya ang bagay na ito. Hindi nga lang siya napamanahan ng pagiging albulario sapagkat hindi siya ang panganay na anak dahil ayon sa ama, Dapat lamang ang panganay ang sasalo nito Hindi naman alam ni Mang Pino ang orasyono ang dapat nagawin para dito Kaya naman kumuha na lamang siya ng pulang tela Pinalot ito at tinago sa sulok Kinaumagahan. Habang nagkakape si Doming sa kanilang kusina ay bigla niyang narinig na may kausap ang lolo. Dali-dali naman siyang pumunta sa kanilang bakuran para silipin kung sino ito. Bigla siyang kinabahan nang makita niya si Tandang Pedring. Pabalik na sana ito ng kusina. Nang bigla na lang tila may bumulong sa kanya na tignan muli ang kausap ng lolo. Paglingon niya sa pagkakataong yun, bigla siyang kinalabutan ng makita ang isang babae. Namumula ang mga mata. May pangil at may tumutulong dugo galing sa bibig. Na tila sa demonyo. Ito na ang nakita niyang kausap ng lolo at nakatitig ng masama sa kanya. Dali-dali siyang bumalik papuntang kusina. Iniisip na dahil lang ito sa kanyang paglalasig. Kinagabihan ng araw na yon. Habang kumakain sa sala si Doming bigla siyang nakarinig ng mga yabag galing sa labas binuksan niya kagad ang kortina ng bintana at may nakita siya nakakaibang nilalang. Lahat ng mga paan nito ay nakabaliktad na tila kambing, ngunit mas maikli ang nasa harapan. Mapula at makintab ang katawan. Nakatabon ang malalaking tenga nito sa kanyang mga mata. Tila pusa o daga ang itsura at may pantay na matutulis ng ngipin. Nakakakilabot ang itsura ng nilalang. Lo, lo, may, may ano sa labas oh. Lo, tignan mo. Wika ni Doming. Hindi niya mabanggit kung anong nilalang ang nakikita. Kaagad namang lumabas si Mang Pino. Nilapitan sa bakuran ang nasabing nilalang lang. Sigben! Ito ay isang sigben! Huwag kang lalabas sa po. May kasama itong aswang. Abutan mo ko sa pintana ng asin. Wika ni Mang Pino. Dali-dali namang iniabot ni Doming ang asin hindi man siya lubos na naniniwala sa mga kwentong aswang. Ngunit dahil sa nasaksihan, nakaramdam siya ng matinding takot. Matapos umalis ang sigbin, nag-usap ang maglolo. Sinabi ni Mang Pino na walang ibang pakay ang sigbin na yon kundi ang kawa na kinuha ni Doming. Kaya naman sinabi ni Lolo Pino na simula bukas. Doon na muna siya maninirahan sa tiyahin sa kabilang barangay. Lubhang mapanganib ang ganoong sitwasyon. Sapagkat hindi siya tatantanan ng aswang dahil sa ginawa niyang kalokohan. Nang makarating si Domeng sa bahay ng tiyahin. Napansin itong may lamay sa kapitbahay kagad naman siyang niyaya nito na makilamay. Alas onse ng gabi, tahimik ang lahat sa lamay na yon. Nang bigla na lang sumigaw ang chayin. May Ben, Diyos ko! Ben. Wika ng chayin. Biglang kinilabutan si Domingue dahil baka nasundan na siya nito. Nagkagulo ang lahat. May kumuha ng asin at may laglabas ng buntot pagi. May sumisigaw at natataranta. Hanggang sa nawala ang atensyon ng lahat sa patay. Dahil sa puntong 'yon, habang ang lahat ay pinagtutulungan ng sigbin. Inaatake naman ng balbal ang labi ng nakaburol. Sa mga hindi nakakaalam, ang balbal ay isang uri ng aswang na kumakain ng patay na tao. Madalas itong umaatake sa lamay. Kaya kung ikaw ay nasa probinsya, pamilya sa iyo ang pamahiin na dapat may manatili o magbantay sa patay. Wag matutulog ang lahat dahil mananakaw ito ng balbal at papalitan ng katawan ng saging. Balik tayo sa kwento. Hanggang sa nakaalis na ang sigbin. Biglang may nagwika na. Tulog! wala ang katawan ng patay! Kinilabutan ang lahat ng makitang katawan na lang ng saging ang laman ng kabaong sa puntong yon. Wala nang ibang nasa isip si Doming kundi ang lolo niya na nag-iisa lamang sa tahanan. Kumaripas siya ng takbo pa uwi dahil baka bumalik doon ang sigbin. Nang makarating ito, hindi niya mawari kung bakit may mga taong nakatayo sa labas ng bakod. Kaya naman, mas lalong binilisan ng binata ang paglalakad. Hanggang sa makapasok ng tahanan, biglang tumiklop ang kanyang mga tuhod sa nakita. Nakabulagtas sa lupa ang lolo. Tumutulo ang luha sa dilat nitong mga mata. Wasak ang dibdib at siya na tila karton itong binuksan. Inilapit ni Doming ang kanyang muka sa bibig ng lolo. Baka sakaling maramdaman niya pa ang paghinga nito. Ngunit wala na talaga. Bigla na lamang napahagulgol ang naulilang si Doming. Bigla itong tumayo at tumakbo papunta sa tahanan ni Tandang Pedring. Sa sobrang galit, giniba na niya ang bakod ng matanda. Imbes na galit ang maisalubong niya kay Tandang Pedring. bigla na lamang siyang napatras ng makita ang nasa loob ng tahanan. Ang kinuha niyang kawa ay nakabalik na sa dati nitong posisyon. Sa loob nito, may mga lamang loob ng tao at nagkalat din ang dugo sa loob ng tahanan nito lalong kinilabutan si Doming ng magpalit ng anyo si Tandang Pedring. Galing sa pagiging matandang lalaki na halos kubana. Bigla itong naging babae na may malademonyong muka. Bigla silang nagkatitigan na tumalakhak ng napakalakas ang babae. Wala nang nagawa si Doming kundi kumaripas ng uwi. Maguluman ang isipan ngunit pinili pa din niya na bigyan na mapayapa na lamay ang lolo. Pagkalipas ng isang linggo matapos mailibing si Mang Pino, pinuntahan ni Doming ang kakilalang albularyo at quinento ang lahat. Napag-alaman nito na hanggang sa huli, inilaban pala siya ng lolo. Sinabi ni Pangpino sa aswang na siya na lamang ang kapalit sa kalukohang ginawa ni Dome. Dagdag pa nito, hindi naman dapat talaga sila pupuntiriahin ng nasabing aswang. Kung hindi lamang niya pinakelaman ang gamit ng nilalang. Ito ang huling beses niyang nanirahan sa probinsya dahil sa kasalukuyan kasama na niya ang ina sa ibang bansa. Ngunit hindi pa rin niya malilimutan ang karanasan na nangyari. Dahil lang sa isang kawa ng demonyo. Ang susunod nating kwento ay mula sa isa nating kabayan. Naitago na lang natin sa pangalang June taong 2019. Probinsya ng Albay. Jun, pakibilisan mo. Puputok na ang panabigan ko. Wika ni Lea. Habang naglalakad palabas ng tahanan. Alas 10 na ng gabi. Buwan ng Desyembre nang mailuwal ni Leia ang panganay na anak, na napakalusog na babae. Simple at payak lamang ang pamumuhay nilang mag-asawa. Si Jun ay isang tricycle driver habang si Leia naman, nasa bahay lamang ito. Ang tahanan nila ay namana lang nila sa ina ni Jun. Hindi man yon gaano kalaki, ngunit gawa ito sa bato kaya ligtas tumira kahit pa masama ang panahon. Alas otso ng umaga, habang nakikirig si Jun sa radyo, nagulat siya ng marinig na biglang nagtahulan ang mga aso. Dali-dali naman siyang lumabas para patigilin ang mga ito dahil baka magising ang sanggol o hindi kaya naman ay meron talagang bisita paglabas ni June may nakita siya na dalawang batang babae na nakatingin sa tahanan grabe ang tidig ng mga ito at tila gustong pumasok sa loob kasabay noon biglang napadaan si Aling Kuring na isang manghihilot at nagpapagaling sa mga nausog. Inibang, kung tawagin ito sa salitang bigol. Ang inibang ay isang pamamaraan ng paggagamot sa probinsya. Ito ay sinasagawa sa anumang uri ng sakit sa katawan. Pinaniniwalaan na kapag gumaling ka sa pakiramdam na yon, tao lang din ang may gawa ng pagkausog. Isinasagawa ito sa pamamagitan ng pagkuha ng dahon ng ikmoa. Nilalagyan ito ng apog at bawang. Nilukot ito at pinapahid ng pakrus. Tatlo sa noo at tag-isa sa magkabila ang lukot ng siko. Pati na rin sa tuhod at paa. Ahawakan ito ng dalawang minuto ng pasyente at pagkatapos ay ikikis-kis na manggagamot sa dalawang palad. Pagpumula ito, talagang nausog ka ng isang tao na nasa paligid mo lamang. Balik tayo sa kwento. At tinawag nga ni Jun si Aling Aling Kuring, Aling Kuring, Pwede po bang ipainibang yung asawa ko? Kakapanganak pa lang po kasi niya eh. Wika ni June. Sige June, pero sa makalawa na, may mga pupuntahan muna akong ibang pasyente sa susunod na barangay. Tugon ni Aling Kuling. Sige lang po, aantayin ko na lang po kayo dito muling wika ni June. Tumingin ulit si June sa kabilang kalsada. Naroon pa din ang dalawang batang babae. Pumasok na ito ng tahanan dahil sa isip niya. Baka man lamang ang mga ito. Alas 6 ng hapon, muling tumingin si June sa bintana. Laking gulat niya nang makitang nakatitig pa din ang mga ito sa bahay. Kinabukasan, mamamasada itong si Jun at nakapila sa toda. Naitanong niya sa isang kasamahan kung nakita ba nila ang dalawang batang babae na nakatambay kahapon sa harapan ng tahanan. Katabilang naman ng toda ang bahay ni June. Tumugo naman ang kasama. Sinabi nito na meron nga silang napansin na dalawang matandang lalaki. Kagad namang nagtaka si June. Kung bakit dalawang lalaki ang nakita nila e samantalang malinaw sa kanya ang mukha ng dalawang batang babae. Naudlot ang usapan ng dalawa. Biglang tinawag si June ng kanilang kapitbahay. Dahil naroon na si Aling Kuring para maghilot sa asawa. Napahaga yung dating mo, Aling Kuring. Akala ko ba sa makalawa ka ba? Tanong ni June. Ngayon na lang. Nasa ibang probinsya pa kasi ang iba kong pasyente. Tugo ni Aling Kuring. Sinamahan ni June ang matanda sa kwarto ng mag at kagad bumalik sa sala. Nakikita naman niya ang ginagawa ng matanda dahil nakabukas naman ang pintuan. Nakaupo lamang siya doon dahil baka may kailanganin na kung ano ang manghilot. Nakadapa na si Leia habang inihilot ni Aling Kuring. dahil sa katabilang nila ang sanggol inaamoy ito ni Aling Kuring. Ngunit hinayaan niya lamang yun sapagkat normal lang naman na gawin ito sa bata. Kumuha muna siya ng kape sa kusina. At nang paupo pa lamang sana ay bigla siyang tumayo at dali-daling pumasok sa kwarto. Dahil dinidilaan at halos kinakagat na ni Aling Kuring ang sanggol. Hindi naman ito umiiyak kaya hindi rin ito napansin ng asawa. Hanggang sa biglang sumigaw si Jun. Aling kuring! Natigilan ito at bigla ding bumangon ang asawa. Dahil nataranta si Jun. Sinigawan at pinilabas na niya si Aling Kuring ng tahanan. Pagtanggal ng saplot ng sanggol. Laking gulat nang may makita silang galos malapit sa tiyan Apat na maliit na galos ang natamo ng bata, na pwedeng maikumpara sa kagat ng aso. Kagad naman nila itong dinala sa pinakamalapit na ospital. Nililisan lamang ito sa ospital at sinabi sa kanilang galos lamang ito na galing sa kuko dahil alam nilang hindi maniniwala ang ospital kung sasabihin nila ang nangyari kanina. Umuwi na lamang ang mag-asawa. Sa pagkakataong yon, mas mahalaga na nalinisan na ang sugat ng sanggol. Alas dose ng gabi yon, habang mahimbing na natutulog ang pamilya sa kanilang tahanan bigla na lamang nagising si June. Dahil may narinig ito na tila may baboy na nag-iingay sa likod ng kusina. Ngunit alam ni June, ni isa sa mga kapitbahay ay walang nag-aalaga ng baboy. Nasa itaas na parte ng pader ang parihabang bintana nila sa kusina. Wala siyang makitang ibang pwedeng mapagpatungan. Kaya hinila niya ang isang sako ng bigas sa tapat ng bintana. Pagkatungtong niya rito ay nanlaki ang mga mata. Dahil meron nga siyang nakitang baboy. Sobrang laki nito. Halos may hahambing na din ito sa isang kalabaw. Kulay itim ang balata. Makapal ang buhok at namumula ang mga mata. At nang makita siya nito, bigla siyang tinitigan ng masama. Nagpatuloy lamang ito sa pagbangga sa kanilang pader. Ilang segundo pa ay nagtahulan na ang mga aso. Dumagdag pa dito ang mga ingay ng ibon na tila umiiyak. Napakaingay na ng paligid. Kaya naman kumuha na si June ang itak at kagad sinabihan ng asawa na wag lalabas ng kwarto. Nang palabas na siya ng tahanan para paalisin ang baboy na yon. Bigla din niyang nakita ang kumparing si Romel na may dala ding itak. Napansin din pala ito ng kumpare. Kaya naman, pinagtulungan nila ang baboy na mapalis. Habang hinahabol nila ito ng itak ay bigla na lamang tumakbo ng napakabilis hanggang sa bigla na lang itong naglaho. Wala namang napahamak sa kanila at maayos naman ang kalagayan ng mag-ina. Kinabukasan. Maagang pumunta si June at kumpare na si Romel sa isang sikat na albularyo. Para humingi ng pangontra habang naglalakad. Bigla nilang nakasalubong si Aling Kuring. Oh June, saan ka pupunta? Papunta na ako sa bahay niyo para hilutin ang asawa mo. Pasensya ka na at medyo natagalan ako. Bigla kasing dumagsa ang mga pasyente sa kabilang bayan. Wika ni Aling Kuring. Naguguluhan si June na mga sandaling yun. Oh, di ba po pumunta na kayo ng bahay namin? Tugo ni June. Kahahatid ko pa lang yan pare kay aling ko rin gagabi. Siguro mga bandang alas syete nun. Sabat ni Romel. Labis na kinilabutan si June sa mga narinig. Hindi niya maintindihan kung sino ba ang aling ko rin na naghilot sa asawa. Pero may nagpunta po kahapon ng umaga sa bahay at naghilot sa asawa ko eh. Balino ko pong nakita na ikaw yun aling ko rin. Dahil sa sagutan na yon, nagpasya ang tatlo na sabay-sabay pumunta sa albularyo. Ikwinento ni June ang sunod na pangyayari. Doon nila nalaman na ang dalawang batang babae sa harap ng tahanan at ang manghihilot na nagpanggap na aling kuring ay iisa lamang. Isa itong aswang. Aswang na matagal ng pagalagala galing sa Karatig Probinsya. Wala itong ibang gusto kundi ang anak ni June. Nasanggol pa lamang. Binigyan naman sila ng pangontra ng nasabing albularyo. Inabisuhan din sila na dapat isabit ito sa bintana ng tahanan at sa apat na kanto ng kanilang lupa. Makalipas lamang ang isang linggo. Bigla na lamang pumutok ang balitang may pagalagalang ang aswang sa kanilang bayan. Kaya alas 7 pa lamang ng gabi, sarado na ang mga bahay sa lugar. Dahil maniwala man kayo o sa hindi, ito ay isang ordinaryong babae lamang na naglalakad sa tabi ng kalsada. Maari nag-iiba-iba siya ng anyo, pero naniniwala si June na buhay pa ang aswang na yon. Magpasa hanggang ngayon, masaya pa rin namumuhay ang pamilya ni June. Ngunit hinding hindi niya malilimutan nang minsan silang pasukin ng mapagpanggap na aswang.